balik sa GMEWW ay bantog rade ay ang PBB Brother Celebrity Collab Edition na nasa karong Oktubre sa GMEWW. Pero lain sa kapamilya live. Pero GMEWW ra gyapon ay hindi na ko tan-aw ni murag gyapon sa TV5 is para sa isa't isa og sa singgaling Domingo is kapatid mo Idol Rafi Tulfo sa TV5 nanuman kay wa may lain sa Channel 7 kay unlike para gyapon pero lagi ko na wak na yung mga ligwak na kayo na yung mga GMEWW wag kang muso flop series yun ni nanuman kay flop ang yun pero October pohon matagto ay hanto Disyembre para gyapon TV5 sa matag Sabado is para sa isa't isa napasinggaling og sa Domingo ay kapatid mo Idol Rafi Tulfo dinhi sa TV5 Morgyapon dinon ka ng TV5 is matag weekend ug Lunes sa Biyernes Morgyapon na since of the Father tanaw nato. Much for notice and goodbye.